Hanggang sa ano? Siya muna. Diyan kami pupunta. Oh. Naku, natakot sa ate dito. Natin suunin. No choice. Ay! Hirap ng malaki. Ay, dito nga. Tanggap na natin na ano, nagkakaedad na tayo. Oo. First waterfall, then third left, wala. Medyo mahabang ano dito pero okay lang naman. Kami galing and then kakanan ka para dito sa second waterfall. Ito yung background. Kalain mo yan? Kaya natin, Bet.
dahan-dahan. Ito yung kiss the wall ata. Parang yung exit niya, oh. May ribbon na ng packet doon, oh. May ribbon din dito. So, akit na lang tayo. Hindi mawawala. Nasa Hong Kong pa rin tayo. Malalaki. Ah, ito ba? Tama ba? Tama ba? Mali. Tama, mali. Diyan kami galing. Then, dito tayo. Oo. Yun yung pag-aaralan natin. Tatanong-tanong ulit tayo. Ito ang ending ng Flying Phoenix. Yes. Patapos ang mga inday.